So ngayon mga bay, ito naman ang kay nanay ang gawin natin. Ayan, kailangan ang kamatis ni nanay tanggalan ng balat. Ayaw niya ng balat. Ayan. May trabaho aning kuan bay. Okay. Tuan na, nanawag na ang inahan kay kuan ka nang nalibang. Basta may inom ko orange juice kay makalibang na yun ko ba. Nya mo to nga man ako kalibang nang limpyo na lang ko siya duha ka sa kasilyas. Unya nanawag siya naman akong pamahaw. Ingko nga time sa mama kay kuan nang limpyo pa ko diri ng kuana. Di mabud na siya mukhaon dayon. Hindi naman siya kakain kaagad. Gusto lang niya nandyan yung almusal niya naka ano sa harapan niya. So ayan mga bay, ito lang ang ilagay ko sa sa kanyang itlog. Yan, 3 bell pepper, kamatis, 4 na hiwa, kay hati-hati mo na. Sibuyas, 3 hiwa. Ayan, na tayo, luto na tayo ng iced egg with vegetable under vegetable under cover. Hagoy, under cover. Ginoon ko, panabangin niya itong manilis. Guys, ano natin dito ito kayo mapasok dyan. Kayo pa ang mapasok tabang mananabang bye. Mga bay, sa kainiton siya nato ang kawali ha. Magkuha na tabirig oil. Yan, gamay lang ba ito. Ang kanong allergy sa mantika ng mga tao din. Daghana bag oil. Yan, ato na dahil yung ibutang ning kuan. Kanang painiton siya nato kadyo lang ha. Yan ba, ilagay na natin yung sibuyas. Mainit na. Ang pakisara nga sar. Kamatis. Tapos itong bell pepper. Tapos takpan muna natin yan. Para maluto sandali habang magkuha tayo ng panimpla natin na aminta, ito paprika, asin, tapos turmeric. Yung mga gulay, lagyan na natin ng turmeric powder. Napakasarap ba eh. Laman kuan sila diri dalag. Kaya ako mga gamit puro dalag. Hasta ako mga kamot. Medyo luto na. Baliktad natin. Ito, nahaplak na kita ang mantika ginagawa ng misik. Baliktad natin dahil lagyan na natin ha. Turmeric powder. Luto ko mo. Kasarap nito ba? Tapos may itlog sa ibabaw. Ice egg 2. Ang ice egg ni nanay. Ayaw niya na yung luto. Lagay ko muna yung itlog bay ha. Yan muna kayo ha. Itong balat ng itlog, nahugasan ko kaya pinapadry ko yan. Nilalagay ko sa halaman. Nudurog ko. Yan, marami na ako dito ba yun. Na balat ng itlog. Durugin ko siya ng pinong-pino. Tapos i-decorate ko sa halaman. Napakaganda. Yan, meron pa akong pinatuyo dyan. Nahugasan ko yung balat ng itlog. So, ayan mga bay, lagyan na natin ng paminta. Pamintang durog sa ibabaw. Tapos asin.
Another one. Iwa man dahito na asini ang kuwan. Mga lamas. Tapos kani paprika. Okay. Pagkahuman, hindi lang sablig-sabligan. Mantika. Ayan ba? Napakasarap na. Mauna na ang breakfast ni inahan. Tapos dito ko siya ilalagay. Na may takip ito na malandi. Nasaan na bang malandi na takip? Tapos ito palang tubig niya. Mainit kasi lang magtimpla ng china. Tapos ayan ang tasa na. Nasaan na yung kutsara sa kanyang tasa. Ayan ang kutsara. Tapos lagyan natin ng kutsilyo, tinidor, kutsilyo, tinidor, kutsilyo, tinidor, tapos kutsara po ng gamay. Kapiting daganan ng mga panimpla-timpla diha. Ano na niyang lamisa bay. Yang kulang na laman na niya ay tubig. Itong na-spitsil o baso. Mga itaklo sa iyong tanan sa iyong itlog. Check na to, kaya di raman na siya ganahag ka ng luto kayo. Ganahan na. Kanilang puti may lutoon. Ang dalag, dili ang lutoon na mag-uyog-uyog pa ba. Huwag paggamay na ato pa ng paggamay. So mauro to mga bahay niya ako na naibutang din ilang pamahaw dito niya pagkahuman na manglimpyo na ko dito sa kuan manguliktag mga basura, manglimpyo na mga unlan nga nga talsik unya kanang mga bangko nila mga pahumutan na niya magkuan ko karon magvacuum ko karon kay birnis manung gamay ra kog luto. So mauro to daghang salamat ning tanan mga bay sa mga naadiri karon sa ato ang premium mega love shout out ninyong tanan mga bay. Daghang salamat sa imong pagsuporta kay magbunot-bunot ta tapon kung managhanan ning atong entry. Daghang salamat ug maayong adlaw, gabi, buntag ug asa mo nahimutang sa pinalong kalibutan. Thank you for watching mega love shout out sa inyong lahat.